Hi guys! Welcome back to my channel. It's a Saturday and of course, alam niyo na, kapag weekend lang tayo nakapag-vlog. So, I have 2 packages from Macy's because I ordered 2 items from them. So, let's open it. Kaso hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Teka lang. Bakit naman? Ay, yan. Teka. Okay na ba yan? Pwede na yan. Buksan natin itong una. I think this is the... Teka, kakapain ko. Ay, hindi ko alam. Buksan na lang natin. Ang ganda sana ng pouch niya kasi ano, malalaki yung... Kaan na yung babulpak mo ga. Opo. Yes. Ang balot ko sa camera. One thing you can really tackle guys, putting here, logo sa back of your family. Ay, yung NARS na blush. Giving. In the shade Not only Deep about Throat. getting what you want, Stig, diba? Deep Throat. giving up what is important to you dahil naman. Ang liit naman. Ganito lang ba yung full size ng ano ng NARS? Above everything else, a friend to me. Swatch ko for you. Coral, parang corally pink. Than knowing na magiging masaya ka. Favorite to ni Heart Evangelista, ba't kaya? Makabagay ito sa morena. Try natin yan soon. Kait siya. Thank you ga. Apo. Pero kapag ipag-ulga na marami yun eh. Di ba mabalot ko kasi dun sa ano ni yung mga bata. Next. This is the Dior, parang yung, ano ba yun? Lip balm nila na monogram. Eh, bakit hindi ko i-check sa phone ko ng mga pangalan? Hindi ko nagustuhan yung Dior na lip balm na binili ko dati, pero kasi ang ganda kasi nito. May monogram yung kanyang tube, yung kanyang yung tube. Lip Glow Color Reviver Balm Pink Dior Mania Limited Edition. Yan siya. I don't understand. Ito, di ba ang cute? So, tignan I natin. want you guys to be happy. Ayan, ang cute ng box. Ayan na naman ang box. Hindi itatapon. Ayan, may monogram siya. So, let's see. Yay! Siyempre, yung pink. Ayan nga siya. Ayan, kaya ko lang siya binili para dito. Hindi, wala din kasi akong pink na color. Yung number 1. So, ngayon meron na. And may monogram pa siya. Try natin. Tigan mo lang ba ako? Stronger. Oh. Akala mo, gandang-ganda ako sa'yo. Nilalagkitan kasi ako dito eh. Relax ka pa rin. Pero, Hindi ko ganda nga ka. ayan o, dumidikit yung hair. Okay lang. Okay naman siya. Ang ganda ng kanyang packaging. Ang ganda sa bag niyan, for sure. And I'm gonna keep the box dahil ang cute niya. May monogram na Dior. So, ayun lang ang aking in-order sa Macy's na sobrang tagal dumating. Grabe. Alright, I'm drinking my smoothie dahil medyo under the weather yung feeling ko since this morning nanlalamig ako. Pero medyo okay naman na ako. Pagka-uwi, nakapagpahinga. So, magkapahinga muna ako, ciao friends, later. Bye!
Hi gel friends! Welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko naman kayong gumawa ng baked potato gamit ang microwave oven. Baka mabash na naman ako, sabihin, alam na namin, matagal nang gumagawa ng baked potato sa oven, sa microwave I meant. Pero syempre merong iba na hindi nila alam kung paano mag-bake potato using the oven. Alisin natin to. Ayan. So, let's proceed. I have here 2 potatoes. Yan, na hilaw. Nilagay ko lang dyan. Tapos medyo nilagyan ko siya ng konting-konting tubig. Yan. Ito, binoil ko na to kahapon eh. Nilagay ko lang sa fridge. So, gagawin ko din yan. Isisingit ko dito mamaya. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano ko lulutuin yung potato using the microwave. Kasi meron naman usually mga microwave na ganyan, 'di ba? So, ayan o, potato. Ganun lang. Tapos, the rest of the ingredients, ito na po. Meron ako ditong green onion or yung, ano ba tawag dito? Chives ba? Hindi eh. Yung chives maninipis eh. Basta yung green onion, yung pahaba na ganyan. Yung dahon ng onion. Tapos may butter, garlic, optional. Yung garlic, depende sa inyo kung ayaw nyo ng garlic flavor. Alisin nyo yung garlic. It's up to you. And also, I have Monterey Jack cheese here and sour cream. So, let's proceed na kung paano natin lulutuin yung potato. Guys, bago natin pala siya isalang sa microwave, tutusok-tusukin muna natin siya ng tinidor para wag siyang sasabog in case. Ayan, tusok-tusukin lang natin siya. So, andyan na si potato sa labas. And then, let's just press potato. And, dalawa kasi yung potato ko. So, lagay na natin dalawa. Pinress ko lang twice. Pero iba-iba kasi. Iba-iba naman yung setup or yung controls ng microwave. Pero meron yan minsan cook, tas i-press mo lang yung cook, tas nandun yung options, pizza, ganyan. So here, since baked potato, potato 2, then you're ready to go, press start. So 7 minutes yung cooking time para dun sa dalawang potatoes na nilagay ko. That's a medium size potato. Gantong size siya, oh. Yan. Medium size. So, antayin lang natin and then papakita ko yung next step. So, luto na yung ating potato na microwave. Ayan. Tapos, meron akong dalawang binoil dito. Isasama ko na rin. Ang init. Ow. So, update. Ayan na siya. So, what I did is that hiniwa ko lang siya sa gitna. Tapos, i-squeeze mo lang yung laman nung potato. Ayan. Next is, lalagyan mo na siya ng butter. Asa ba yung butter ko? Ito, butter dito. Bawat isa. Lalaki. Well, lahat masarap pag may butter. So, ayan. Sa ibabaw. And then, the garlic. Lagay mo na din sa ibabaw. Sarap. Kung gusto mong merong meat, pwede mo siyang lagyan ng bacon. Ayan. Tapos, gusto ko din na merong cream cheese. So, lalagyan ko din siya ng cream cheese. Ewan ko lang kung di pa to sumarap. Ayan. Isaksak mo lang. Salaksakin mo ang iyong potato. Ayan. Tapos, ng cream cheese, lagyan na natin siya ng Monterey Jack cheese. Oh, heaven. Ang sarap nito, mga friends. Yan. Sana hindi kayo nahihilo sa pag-video ko. Ayan na itsura niya, 'di ba? Oh. Like pag nagbe-bake potato ako, of course, skin. May skin. Skin on. Sino bang nag-bake potato na walang skin? Ayan, natakpan na siya, 'di ba? And then, next is the sour cream. So, maglagay na tayo ng sour cream sa ibabaw. Isuserve ko tong baked potato with sour cream. Dapat ata mamaya ko na ilagay itong sour cream. Sige, lagay na natin para maluto. Lutuin natin ng sour cream. Lalagyan ko lang ng sour cream evenly ha. Hindi kasi ako makamove. Isa lang yung gamit kong kamay. So, ayan na siya. So, ginawa ko, nilagay ko na yung sour cream, pero ibabalik ko pa rin siya sa microwave. Alam ko yung iba na gumagawa
is nilalagay nila yung sour cream last. Pero kasi ako gusto ko mag-marry lahat yung flavor. Gusto ko magpakasal sila yung flavors. Ganun. Kaya nilagay ko yung sour cream. Tapos ibabalik ko siya sa microwave for I think 1.5 to 2 minutes. Ganyan. Tapos yung last na nilagay ko is yung green onion. Ayun. Tapos ilalagay na natin siya ulit sa microwave for 2 minutes para once the cheese melted, you're good to go. Okay na yon. So, I have Applewood smoked sausage here. Mild na ipapartner ko doon sa baked potato. Yun na yung lunch. And this is our microwave baked potato. Ayan na siya. Nag-melt na yung cheese. And let's see. Itong medium size lang yung kukunin ko. Ayan. Super moist. Lagyan lang natin ng tapos salt and pepper sa ibabaw. Pepper lang kasi low to no salt diet. So, ayan na po siya. Masarap yan siya. Nilagay ko lang talaga yung ano bang tawag dito? Yung sour cream at binalik ko sa microwave kasi gusto ng aking mga client na mainit talaga yung food. Kaya ayaw nila na may malamig. Kaya sinama ko yung sour cream pabalik ng microwave. So there you go guys. That's your quick microwave baked potato recipe. And sana ma-try nyo and magustuhan nyo. Ayan siya. Oh. Sarap. Sarap. Yan. And I'm making the sausage. Nasunog na siya. So, see you guys on my next video. Bye-bye. Kakain na rin ako. It's my lunch. So, bon appetit. Hi, Joe friends. Welcome back to my channel. So, for today, I will be cooking beef steak. Yung Bistek Tagalog. But, beef talaga to. And, naglagay na ako ng soy sauce. So, parang napapaisip ako kung nilalagyan ko ba yun ng bawang. Kasi, it's been a long time na niluto ko yung beef steak. And pork nga yung huli kong niluto eh. But, anyway, kapag may naalala ako na kulang sa ingredients ko ngayon dito, sa ipapakita ko, i-update ko na lang kayo. So, itong beef, ayan siya. Ganda ng kanyang cut. Kaya naisip ko na i-bistek na lang siya. Ayan. Tapos, meron ako ditong calamansi extract. Nabili ko sa Oriental Store. And onions na mag-chop ako. Tapos yung bilog-bilog, yung rings, para pang top mamaya. Tapos, I have whole black pepper here dahil alam niyo naman, gusto ko whole black pepper yung ginagamit. Ayoko yung durog na. And soy sauce. So, ayan. Ayan lang ating kailangan ko. At syempre, fire para makaluto, 'di ba? So, update ko kayo mamaya kung meron pa ba akong idadagdag, ha? Kasi talagang nakalimutan ko ng lutuin to. But anyway, ayun. So, just an update. I've decided to put 2 cloves of garlic and medyo nag-crush na din ako ng pepper dyan. Black pepper. So, papakuluin ko na to. Mag-a-add lang ako ng water and a little bit more of the soy sauce and papalambutin na natin siya. So, habang nagluluto ako dyan, gumawa ako ng drink. Ito, syempre kailangan natin yan ngayon. Emergency, wala lang. Nakita ko lang na meron pa pala ako. So, that's Immune Plus with Vitamin D. Ito siya. Teka. Ayan. Ang kanyang ascorbic acid is 1000 mg. Ayan.
So, very, very good yan. Ayan, nilagyan ko ng yelo para kunyari, naka-Starbucks drink ako, diba? Sa Shan. At syempre, may daily dose of Queen Elsie. Favorite ko siya kasi alam niyo kung bakit. Whenever I feel so stressed, like fed up na ako sa work, ganyan, pinapanood ko si Lloyd kasi napapositive vibe ako sa kanya. As in, alam mo yun, pagkatas mo siyang panoorin, ang gaan-gaan ng feeling mo. Walang drama, ganyan, tatawa ka lang. Makita ko pa lang siya. Sumasaya na ako, diba? So, kudos to you, Queen Lloyd. Thank you so much for making me happy every day. Sana mag-daily vlog ka na uli. Tapos, ayan yung aking niluluto. Matigas pa. Of course, beef yan. Kaya, ayun. So, ayun lamang. Nag-fog na siya. So, nakalimutan ko na nga po mag-update. So, ayan na, ginawa ko. Nung lumambot na yung meat, dahil pinakuluan natin siya kanina, diba? I set aside yung broth. Tapos ngayon, nilagyan ko lang siya ng vegetable oil or kung anong oil yung prefer niyo. Tapos, iprito ko lang siya. Ayan, medyo nag-brown na siya, but I need more brown on my meat. So, ayan, prito-prito lang. So, update guys, binalik ko na yung broth dahil pritong-prito na siya. Ngayon, pinapakulo ko na din. Nilagyan ko na din siya ng calamansi extract. So, kapaboil ko lang siya ng konti and titignan ko kung saan ko siya kailangan i-adjust. Kung kailangan ko dagdagan pa ng konting soy sauce or calamansi. And then after that, ilalagay ko na yung aking round na onions. Ayan lang. So, nilagay ko na din yung onions and I'll return it back sa fire. Very, very saglit na lang. And we're done. I-off ko na to after. Ayun to. So, ayan na siya. And your finished product with rice, of course. Ang sarap. Mukha siyang masarap. I'm so proud of myself, gel friends. So, ayan na siya.